So dito tayo ngayon sa spherical coordinate system. So yung last topic natin, which is the cylindrical or the circular cylindrical coordinate system, wherein yung ating mga coordinates ay rho, phi, tsaka z para sa cylindrical coordinate system. So dito sa spherical coordinate system, so meron tayo ngayong una. So meron tayong r, coordinate na r. So dahil yan ay spherical, so that r is the radius actually of the sphere, no? So yan ay equal sa lahat ng points within the sphere. Then we have the next coordinate, which is the theta, angle theta. So this is from here, which is angle is equal to 0. Okay, so that is the angle is equal to 0 axis, ano? So, sa madaling sabi, yan ay nasa z-axis natin, ano? Pero dahil tayo ay spherical coordinate system na, so we have theta is equal to 0. So, dito tayo magsisimula mag-measure, no? Parang kapag ka nag-point ka, nag-plot ka, halimbawa, dito ka muna sa z-axis mo. Gawa ka muna ng r dyan, tapos, pihitin mo ng hanggang theta, ano? Kung ilan yung angle mo. Okay, then our third coordinate is phi, no? So, itong phi na to, angle phi, is the same with the cylindrical coordinate. Kung ano yung coordinate mo na phi dun sa yung cylindrical, yun din yung sa spherical mo. Okay. Then, ang direction niya, increasing, ano? So, counterclockwise actually ang ikot. Yun naman ating angle theta, pababa, no? Clockwise naman. Kung titignan mo yan ng front view na ganyan, ay ganito maging itsura niya. Diba? So, ito yung z-axis mo, diba? Then, ito yung y-axis. Tapos, nandito yung r, o yung point mo, point p. So, gawa natin ng r. So, ganyan siya pag tinignan. Ang ikot niyan, pag ganon, diba? So, count, clockwise tayo dyan. Pero ito naman, kapag tinignan mo sa ilalim, sa ibabaw yan, so ito ngayon yung x, positive y, di ba? Tapos, ito yung projection ng yung r, no? So, ito yung ating angle phi. So, yung angle phi mula dito sa x-axis natin kinukuha, no? Pagka nag-plot ka ng angle, mula kay x-axis ang measurement mo. So, halimbawa, para itong general nating pagpa-plot. So, halimbawa, gumawa ka ng, meron kang point R, no? So, ito, minarkahan mo dito sa Z-axis. Tapos, meron ka ngayong angle theta. So, i-plot mo ngayon dito. Dito ka muna magsimula sa X-axis. Halimbawa, ito na ngayon yun. Ito yung angle theta mo. Diba? Ngayon, ipipihit mo ngayon ito pakanan. Okay, so counterclockwise ang ikot. So, ihinto mo ngayon, okay? Angle is equal to phi, no? Kung saan yung, kung ano yung angle phi mo. So, halimbawa, ito nga yung phi mo. Hindi, yun. Okay, kumbaga, isang sector yung pinipihit mo. Di ba mula dito? Para kang may sector na nabuo. Actually, madali lang naman ito, plot. Okay, para ka mayroong sector na nabuo. Pero tandaan, spherical ang ating coordinate. Okay. So, ipipihit mo lang ngayon yung sector na ito. Depende ko sa ang angle, ano? Yung given. So, ganun lang siya i-plot. Okay. So, pagkaya na sa circular cylindrical or cylindrical coordinate system, yung point natin ay intersection ng tatlong plane, ano? So, we have the r is equal to constant o yung sphere, no? Meron tayo ito. Ayan. Yung sphere natin eh. Sana na-imagine mo sa figure. Ayan yung ating sphere. No? Okay. So, yan yung r is equal to constant. Yun yung constant na R, ang sphere, ano? Then, we have phi is equal to constant,
constant yung ating angle phi. So ito, actually may plane tayo dito. So this is a plane. Ayan yan, ano? Okay, so nag-intersect. Then meron tayong cone. No? Nasaan yung cone na yun? So ito yung theta is equal to constant, o ito yung constant theta plane, ano? So this is actually a cone. Hey. Tagusan yan hanggang dito. Okay. Intersection ng tatlo. Now, let's have the direction, ano? So, kagaya rin sa ating cylindrical coordinate system. Diba, halimbawa, ito ka. Diba, magpa-plot ka ng cylinder, ganito. So, ito ngayon ang point mo. Diba, ang ating isobro dyan is radially outward. Tapos, yung ating A sub phi is pakanan, di ba? Or increasing, pero siya ay tangent sa surface nung nung cylinder. Tapos yung A sub z natin, lumigo na. Yung A sub z natin ay vertically upward, no? Hindi naman nagbago yan eh. A sub phi. A sub rho. Sorry, bilang tayo, no? So, yun yung sa cylinder, di ba? Ngayon, dito sa sphere, yung ating A sub R, o yung radius, ano, is direction niya, radially outward pa rin, ano? Kaya lang ito, from origin hanggang dun sa point, yun yung direction niya. Yun sa atin, sa cylindrical natin, di ba, ito yung origin mo. So, hindi siya magkakonektang ganon. No? Hindi ganon yung direction ng ating A sub rho. So, kukunin mo muna yung sa plane niya, sa taas, tapos, dun manggagaling yung direction ng A sub rho, no? Or unit vector rho. Ngayon dito, mula sa origin, kung ano yung direction ng R, mula sa origin, or nung radius natin, yun yung magiging direction ng A sub R mo. Kukunik mo lang. Okay, then, yung ating A sub rho, A sub theta, o yung ating unit vector theta. So, yung ating ikot dyan is clockwise, di ba? So, ang direction niya, perpendicular kay A sub R or kay unit vector R. Kaya lang, siya ay pababa. Dahil yung direction ng ang ikot ng ating angle ay clockwise or pababa dito sa figure. So, perpendicular siya dito sa A sub R. Tandaan, perpendicular siya sa A sub R. At siya ay tangent dito sa surface ng sphere. Ngayon, yung ating A sub phi, ang direction niya, perpendicular siya dun sa dalawa. Okay? At siya ay tangent din dun sa surface ng sphere. Tandaan yan ay perpendicular dito sa A sub R and perpendicular din sa A sub theta. Okay, yung direction niya, kaparehas lang ng ikot ng ating A sub phi. Ng ating angle phi, no? So, kung siya ay counterclockwise, so, increasing din ang direction niya. Okay? So, let's have, okay. So, kagaya nyo sa cylindrical coordinate system, ay pwede rin tayo mag-consider ng differential volume. So, di ba, ito yung ating initial, o yung ating angle phi, diba? Then, ito yung meron ng kasamang differential phi. So, yung angle na to, yan yung differential phi natin. So, since cone yan, no? Para makuha natin ito, kasi bali, yan yung nangyari, oh. So, ganyan. So, meron tayong dalawang cone. Pangit lay drawing. Ayusin ko lang.
para mas maintindihan natin. So, ito yung ating una, pangalawa. So, meron kang dalawang cone na nabuo. So, ito yung initial mo, tapos ito yung pangalawa, no? So, meron kang differential in, una dito, meron kang differential in angle theta. Sorry, angle phi. No, this is R. No, radius ang magkaiba dyan. Ito, differential in R. Yung buo, that is dr or r plus dr. Okay. Ngayon naman, pag tinignan mo sa patagilid, parang gano'n lang di itsura niyan. Okay. Cone lang, sector lang ulit yan. Tapos, ito ngayon yung difference mo in theta. So, ito yung una mo, theta. Then, this is your d theta. So, yung buo, that is your theta plus d theta. Binaliktad ko lang. Okay. Then, yung nandito, paano natin kukunin yan? Or pwede ba sa ibabaw? Pwede naman sa gitna na, ano? Kasi basically, ganito lang yan. Rectangle lang siya. So, ito yung una mo. Yung phi. Sorry. Pwede natin kunin sa ibabaw ito. We have d theta. Okay. Kunin natin yung phi. Okay. So, sa ibabaw naman, pag tinignan mo yan, ganito. Ayan. So, yung initial phi, halimbawa, ito yung reference point mo. Bawa, ito yung reference mo. Okay, so andito ko ngayon, reference. Kung ito yung initial phi, di ba, initial phi mo, yung pangalawa, okay, so ito na ngayon yung gitna, yan yung difference in phi. Tapos yung buo, mula kay reference point, yan yung phi plus d phi. Okay, so since ang kailangan lang natin dito sa ating volume, ito ngayon yung volume natin. Diba? Ito naman di pa naman kailangan to. Madaanan lang natin. So, ito yung difference in radius. Okay, then ito naman. Kung kukunin natin ito, yan yung kanyang ano to? So, ito ay sector na. Dito ka manggagaling dyan. Diba? Yung length na to. So, paano mo kukunin? Kasi dito sa taas yan eh. Ito yan eh. Okay. So, yung length na yan. Na, sorry. May pagkakamali pala ako dito. Ulitin ko yung part na to. Tingnan natin ang patagilid. Okay. So, halimbawa, ito yung reference point mo. So, mula dito, yun yung initial, o yun yung theta. Tapos, yung difference, ito yung d theta. Diba? Kung kunin mo buo, so, this is theta plus d theta. Okay, nagkamali ako dun, sorry. Ngayon, ito yung kinukuha natin, to length na to. Alam natin yung buo na ito, yan ay R. Di ba? Mula dito hanggang dito. So ngayon, kung kukunin natin to, yan ay sector lang naman. Di ba? So R, ang length ng sector, or ng arc ng sector,
IR theta. At ang angle natin dito is d theta. Therefore, this is r d theta. How about this one? Yung nasa ilalim. Okay. So, parang ganun lang din. Kasi ang angle naman natin dito is d phi, no? Kaya nung wala tayo nito. Okay. So, ano ngayon to? Saan ba natin ginawa yun? Yung nasa ilalim. Ayan. Okay. So, we have r. Then, this one. Okay, nakapailalim siya ngayon. Kaya, nagkaroon tayo ng r sine theta. Okay, nagkaroon pa tayo ng projection dito. Kaya ngayon, ay meron tayong dr, r d theta, tsaka r sine theta d, d phi. So, yun yung tatlong sides ng ating differential volume. Kaya, kung kukunin natin yung kanyang differential volume, so we have dr times r d theta times r sine theta d phi. Or simply, we have dv is equal to r squared sine theta dr d theta d phi. So, that is our differential volume, no? Pero yan naman, di ka naman magagamit ngayon yan. Kasi, coordinate system pa lang naman tayo. So, pinakita ko lang kung paano kunin yung dv. So, ngayon, pag-aralan natin, okay, yung relation between the rectangular and spherical coordinate system. So, ito, pinakita ko na agad yung mga formula na pwede nating gamitin. Pero, dapat, makita natin, so, paano sila nakukuha. So, itong r, alam na natin yan. So, dito, para ka lang ding merong cube, di ba? Kasi, ito ay perpendicular dito. No? Para makuha mo yung r, kailangan mo na itong height nito, which is z. Ito, wala ka. So, yan yung pangalan nating r prime. Ngayon, para makakuha ka ng r prime, so kailangan mo ng dalawang sides. So, itong x, tapos y, di ba? Perpendicular yung dalawa. Okay, so here, we have the triangle, or right triangle, xy, r prime, no? So, to get r prime, so that is basically x squared plus y squared. And to get r, r will be equal now to square root of r prime squared plus z squared. So, pasok lang natin ngayon to dito sa so r prime squared. So, we have r is equal to quantity square root of x squared plus y squared quantity squared plus z squared. Then, r is equal now to square root of x squared plus y squared plus z squared. So, doon lang nakuha ito. Wherein yung ating r is laging positive. Greater than or equal to 0. No? Pwede mag 0, pero bawal mag negative. So, now let's have the theta. Okay. So, kunin natin yung theta. So, saan natin siya pwedeng makuha? So, dito. Pwedeng-pwede, no? So, tandaan, itong dalawa, okay, so, pwedeng ito yan, di ba? Okay, po-project mo lang, ano? Gawa ka lang ng perpendicular line, yung gaya ng A sub, ng Z, Z-axis natin. Tapos, alam naman natin, syempre, yung height niyan, yun yung kanyang Z. So, kung ano to, yun lang din to, Z. So, gawa tayo ngayon ng triangle. Ito yung ating r. Ito yung ating r prime kanina. Kasi ito yung ating z. Diba? Kung yung angle, ito yung ating z-axis. Okay. Kung ito yung z mo, tapos ito yung theta. Ito ngayon ay 90 minus theta.
kasi 90 degrees yan. Then ito, this is also theta. Okay, so to solve for theta using R and Z, bakit R and Z? Kasi yung R natin, meron na tayo nito. Tama? X, Y, and Z na yung component natin dyan. So we can use cosine theta is equal to adjacent, which is Z, all over R. Or simply, cosine theta. Okay. Solving for theta, inverse cosine. So, theta is equal to inverse cosine Z all over R, which is square root of, nakasolve natin kanina, X squared plus Y squared plus Z squared. So, it's ganun siya kinuha. Pero yung angle natin is less than, okay, theta is greater than 0, greater than or equal to 0, and less than or equal to 180. Ganun siya, no? Kasi ang ikot niya mula ka lang dito, pababa, hanggang dito. Ganun lang ikot niya, no? Hindi siya pwedeng lumagpas. Kasi kung yan ay lalagpas, ma-de-define naman yan dito sa phi, no? Umiikot naman yung phi natin. Kaya yung ating theta, hanggang 180 lang ang ikot niya. Okay? So, yung phi naman, angle phi, we can get that here. So, from our triangle now, so we have this angle phi. So, alam natin, this is x and this is y. Ito yan, di ba? The y-axis mo. X-axis. Di ba? Ito. And this is r prime, no? Pinangalan natin r prime. So, we can solve phi from rectangular coordinates by, okay, opposite and adjacent side. So, we can use, okay, alpha phi is equal to inverse tangent y over x. So, yun lang din. Parang sa cylindrical coordinates lang din. So, ito ngayon, yung gagamitin natin sa pag-solve ng or pag-transfer ng rectangular coordinates or pag-convert ng rectangular coordinates into spherical coordinates. Okay. So, now, so, paano naman ngayon kung baliktad yung given, ano? Ang given sa atin is spherical coordinates. Ang hanap natin is rectangular. So, here, pabalik lang. Kung matakot. Okay. So, we have the first triangle here, x, y. Okay, ito yung una nating triangle na pwedeng gamitin. So, r prime. Pangalan nating r prime. Okay. And, x, y. Tapos ito, alpha phi. No? So, paano na tayo makakarating sa r? So, pwede nating gamitin yung r prime, no? Pero bago yan, dito muna tayo. Gawa muna tayo ng relationship between r prime and x and y, no? Gamit natin. Okay, ang target natin makakuha ng x and y from spherical coordinates. So, x now. X is equal to, okay, so, anong pwede natin gamitin? So, cosine, kasi adjacent yung x dito, ano? So, r prime is equal to, by x is equal to r prime cosine phi. Okay? And here, re-relate natin yung r tsaka yung r tsaka yung theta, no? So, from this triangle, ito na ngayon yung triangle na pinag-uusapan. So, we have r here, tapos ito yung angle theta, di ba? So, this is 90 minus theta, and this is theta. So, ito ngayon yung ating r prime. Okay, so how we're going to relate that? So, yung ating theta, ang kanyang opposite dito ay r prime. So, we can use sine theta is equal to r prime over hypotenuse, which is r. So, solving for r prime is equal to r sine theta. Substituting the value of r prime here, so we have x is equal now to r sine theta
cosine phi. Ganun lang kadali. Okay, so ayun, nakuha natin to. So next natin is y. So from here again, this triangle. So using sine theta, or sine phi, sorry. Sine phi is equal to, opposite is y. Hypotenuse is r prime. So r y is equal to r times sine phi. Palit lang ulit natin, r prime to, no? R prime, yung value ng r prime natin nakuha kanina. So, r prime, okay, y is equal now to, palit natin dito yung value ng r prime. So, r sine theta sine phi. Okay, so doon nakuha ito. Then now, finally is z. Okay? So, saan natin pwedeng kunin yung z? So, dito ka na, ramekta ka na dito. Ito, huling-huli. Okay. So, here, in this triangle, write ko lang yung triangle, ano? Diba ito yung triangle natin? So, this is R, and this is Z from here, no? Kasi ganyan yan, eh. So, that is also Z. Pero, hindi yung arc, ha? Yung straight line. Yun yung Z natin. Then, this one is the axis, or the Z-axis. And this is theta. Alam natin, this is 90 minus theta. And this is theta also. So, solving for Z using this triangle. So, Z is basically, okay. So, that is the adjacent side, oh, no? Referring to this angle theta. So, we can use cosine theta is equal to Z over R. Okay, so Z is basically equal to R cosine theta. So, doon lang ako ba yan. Okay. So, paano naman ngayon? Kung halimbawa, meron tayong vector A which is in rectangular coordinates x, y, z. Paano natin kukunin or i-convert yung vector na yan into r theta phi. Kagaya dun sa ating cylindrical coordinates wherein yung ating coordinates, yung vector i-convert natin into spherical coordinates. Kagaya nung sa ating cylindrical, so from rectangular, nagagawa natin yung cylindrical. So, paano natin ginagawa yun? Okay, so i-multiply lang natin isa-isa sa or kinukuha lang natin yung dot product ng buong vector. Okay. Isa-isa dun sa dinadot product natin siya dun sa bawat isang component which is R theta and phi. So, ganun din dito. So, we're going to get the individual dot product of vector A in each unit vector R theta and phi. Okay. So, this is A, you know? So, ganun lang gagawin natin. Pero dapat, ma-derive natin, ano, from this figure. Okay, simulan natin. Medyo madugo yung derivation. Kung napansin nyo, wala sa libro or wala dun sa lecture. Masyado kasing complex yung pag-derive ng vector, no? So, sana tinatry nyo mag-derive kagaya ng ginagawa ko. Okay. So, for example, we have vector A. So, that is A sub X. A sub X. Burahin ko para mas maganda. Gawin natin B. No? Vector B ngayon. So, we have vector B. B sub X. A sub X. Plus B sub Y. A sub Y. Plus B sub Z. A sub Z. To get the R component. Okay, vector B in spherical coordinates. Okay, we basically get the dot product of vector B and vector R, or unit vector R. So, we get now B sub X, unit vector X, dot unit vector R, plus
b sub y unit vector y dot unit vector r, puro r lang muna, ano, plus b sub z unit vector z dot unit vector r. Okay, so simulan natin dito. Kasi dyan, mahaba na agad yung derivation dyan, ano? So, kung titignan, ito yung direction ni unit vector r, radially outward. Paano mo ngayon i-relate yung unit vector x na nandito? Ngayon, wala ka namang angle, hindi mo naman alam yung angle between unit vector r and unit vector x. So, paano mo kukunin yung dot product? Alam natin yung dot product. Okay, so, for example, we have a dot b. So, that is equal to a magnitude of a times magnitude of b cosine angle between a and b, no? So, since yung ating kasangkot na component sa unit vector, so, mawala na to. Kasi magnitude ng unit vector, alam natin, 1. So, basically, cosine lang ang matitira dyan. So, paano ngayon? So, dito, pwede nating gawin para mas madali kasi hindi natin alam yung angle. Okay, between a sub r and a sub x. Pwede nating gawin, kunin natin yung scalar component ni a sub x in the direction of, pinangalanan natin tong ar sub 1, ano? Ar sub 1. Ar prime, ano? Ar sub 1 daloy. Okay. So, di ba ito pinangalanan natin r prime? Ngayon yung direction niya, pangalanan natin a r prime, ano? Dalin mo muna natin yung a sub x or yung scalar projection niya. So, paano natin kinukuha yun? So, basically, we get the dot product, no? Then, we multiply the unit vector ar prime. So, dot product. Okay, a sub x dot ar prime. Tapos, i-multiply lang natin ng ar prime. So, that is the vector projection. Vector to vector na may component natin dito, di ba? Or vector to vector yung calculation. Kaya, nag-multiply pa tayo ulit ng ar prime. So, kung kunin natin yung dot product ni a sub x tsaka ni a sub r prime, so, ano yung angle sa gitna nila? Hindi na natin pagtatalo na yung magnitude kasi parehas yan. Magnitude ng a sub x is 1. Magnitude ng ar sub 1 ay ar prime is 1. So, we have 1 times 1 times cosine. The angle between them is phi. Diba? Basically, yan yung angle na yan. Okay, between ar prime and a sub x. So, we have angle phi. Then, we multiply ar prime. So, therefore, we have cosine phi ar prime. So, yun yung ating scalar projection or vector projection of a sub x into the direction of a sub r prime, ano? Yun yung ating vector projection. Ngayon, pwede na nating makuha. Okay? So, pwede na nating matukoy yung angle dyan. Kaya, pwede na tayong mag dot product, no? A sub r, tsaka a sub r prime, no? Or yung ating component dito. So, we have ano yung component natin na galing kay a sub x? So, we have cosine phi a sub r prime dot a sub r. So, ano yung angle between a sub r and a sub r prime, no? So, basically, ito yun. So, we have theta here. Kung alam natin 90 degrees z to this plane, ano? The angle between z axis and this plane wherein z is equal to 0 is 90 degrees. Alam natin this one is 90 minus theta. Diba? So, we have na cosine phi. Then, yung magnitude nilang dalawa. Alam natin, 1 yan. Then, cosine between them. Cosine of angle between them, that is 90 minus theta. So, we have cosine phi. And the cosine 90 minus theta by trigonometry, that is also equal to sine theta. Or, alam natin to yung sa properties ng trigo. Or the sine the sine of an angle is equal to the cosine of its
complementary angle. So meaning, ito 'yon. Yung sine theta, yan ay equal dun sa cosine ng complementary angle niya. Which is yung complementary angle, so yung 90 minus theta nga yun. So ito yung lumabas nating a sub x dot a sub r. So we have sine theta. Okay, i-ayos ko lang ha. Cosine phi. Okay, so isunod natin yung a sub y. Ito. A sub y dot a sub r. So ganun din, dito rin tayo manggagaling. So ito naman tayo ngayon. So yung angle dito, okay. So we have angle phi. Tapos itong angle na to is 90 minus phi. Di ba? Then itong angle na to, ganun din, 90 minus phi. And itong angle na to, that is 90 degrees, no? Ganda yan, ano? Ito yung ating angle phi. Okay, kung titingnan natin sa triangle, ito tayo. So yung angle phi, tapos ito yung 90 degrees natin. So this is y, a sub y, at ito yung ating a sub r prime. Okay, so a sub y dot a sub r prime, ano yung angle between them? So 90 minus phi. So we have, okay, so we have cosine 90 minus phi, or that is also equal to sine phi. Okay, so ito ngayon, pag minultiply natin ng AR sub prime, A sub R prime, that will be our vector projection of A sub Y into direction of A sub R prime. Ito lang ngayon yun. So, para makuha natin yung A sub R or A sub Y dot A sub R, so, kinuha natin yung vector projection. Ngayon, pwede na natin kunin yung dot product between them. Okay, between. So, we have sine phi. So, this phi, no? And a sub, okay, a sub r prime dot a sub r. So, we have sine phi. Tapos, yung angle between them is, ano pa rin? A sub r prime and a sub r is, asan yung kanina natin kinuha? Ito. So, we have cosine 90 minus theta. So, we have sine phi and cosine 90 minus theta is also equal to sine theta. So, we have a sub x or a sub y dot a sub r is equal to sine theta times sine phi. Okay, so binigyan ko lang kayo ng sample ng derivation, no? Kung gusto nyo, itry nyo, no? Pag may tanong, magtanong sa akin. Okay, so ganun siya dinederive yung dot product ng bawat vector component. So ganun tayo magko-convert. So, ngayon, para hindi tayo masyadong mapahaba, ito yung isang table natin, no? So, kung meron kang a sub x dot a sub r, ito ilalabas mo. Ito yung magiging operation mo, sine theta, cosine phi. Tapos, a sub y naman, nakuha natin ito yun. Diba? Sine theta, sine phi. So, kapag ka nag-derive pa tayo, ito yung mga iba nating makukuha. Okay, so kailan ka lang magsisiro? Doon lang sa a sub z times a sub phi. No? Aralin nyo yung derivation nito. Magre-recitation tayo. Okay. So, pinakita ko na kung paano yung pagde-derive. Recitation tayo siguro sa after ng ano seat work dito sa topic na to. Tsaka doon sa cylindrical. Okay. Ang natitirang derivation ito, ito, tsaka ito, no? Pakita natin yan, ano? Mamimili ako ng, ano? I-present nyo sa Zoom ng PowerPoint din. Okay.
Let's have an example, ano. So, given two points C and D. So, C, meron tayong dalawang points, negative 3, 2, 1 para kay C. Tapos, si D, naka, spherical coordinate siya, no? So, we have 5 for R and theta is equal to NT and phi is equal to negative 70. So, what we are going to do is find the spherical coordinates of C. So, una, okay. So, meron tayong rectangular, no? Nakita natin kanina, pwede natin gamitin yung formula sa pagkuha ng spherical coordinates. So, from rectangular to spherical. So, we have R is equal to square root of x squared plus y squared plus z squared. So, substituting the points. So, we have the square root of negative 3 squared plus 2 squared plus 1 squared. Then now, so we have square root of 14. So, pag pinindot nyo sa calculator, yun yung lalabas. So, ito yung decimal value lang niya, no? So, pwedeng ito, pwedeng ito. Masakto yung square root of 14, syempre. Okay, we have now the R. Ano pa yung kulang sa spherical coordinate? So, we have the theta. So, solve for theta. So, that is simply square as inverse cosine of z all over the radius, which is yung square root of x squared plus y squared plus z squared. Na, no? Substituting the values, so we have now the inverse cosine of 1 over square root of negative 3 squared plus, or yung ating radius na nakuha, yung square root of 14. So, this can also be square root of 14, ano? So, we have 74.5 degrees. So, kaya lang, ang problema natin dito, pansinin natin yung coordinates sa negative, ano? Kung iisipin mo yan, nandito sa likod yung x component, no? Negative, tapos positive y, so kanan, tapos nandito, parang ganyan, ano? Nandiyan ang iyong point. So, kung ang iyong theta ay positive, tama naman. Kasi puro pan dito lang yan, hindi ko pwedeng magkaroon sa kabila. So, mangyayari mo ngayon, yung phi mo, okay, so solve natin yung phi. Yung angle phi natin, okay. So, lalagpas siya ng 90 degrees. No? Hindi lang siya nandito. Kasi nasa likod siya, no? So, dito pa lang 90 na. So, dadagdag ka rito. Okay? So, kaya kapag ka nag-solve ka, ang makuha mo lang using positive values, ito. Yung angle lang na yan. Okay, so inverse tangent. Okay, phi sub 1 lang muna tayo, no? So, using positive values. Kasi meron ko tayong negative. Okay, manipulate na lang natin. So, inverse tangent, y over x. So, inverse tangent, ano yung y? So, 2 over 3. Then, ang nakuha natin dyan is 33.69. Sa makatwid, kung titignan natin sa taas, ito kasi yung ginamit natin. Positive 2 and 3. 1, 2. 1, 2, 3. Plus 1, 2. Sumobra. So, ito yung point natin na angle na kinuha, no? Pangit yung illustration. Okay, so basta ang ating ginawang angle, hindi naman mahalaga yung point yan eh. Alam mo, ang mahalaga, alam mo kung saan siya gawin. So, di ba, ang ginamit natin is y and x, which is 2 and 3. So, ito yung ating nakuhang angle. Yung phi sub 1 yan, yung nakuha mo. Ngayon, dahil yan ay negative 3 ang kanyang x. Okay. So, kapag ka kasi pinasok mo sa calculator yan, hindi naman niya makukuha agad yung eksaktong angle. Kung i-try mo na negative, inverse tangent negative 2 over 3 or 2 over negative 3. Pares lang yun. Okay, ang makukuha mo dyan is negative 33.69. Ang ibig sabihin lang nun, nagbaliktad ka lang ng ikot. Pero hindi niya makukuha yung exact na location. Medyo bano yung calculator. So, ito, itong nakuha natin na to, ito lang yan, no? Assuming na positive parehas. So, kung i-reflect natin dito, ano yung angle na yan? So, ito yan. Okay, so nireflect lang natin. Therefore, ito yung angle na yan, phi sub 1. Ilang di katumbas niyan. Now, ang kailangan nating makuha is mula dito sa ating positive x axis hanggang dito sa ating angle. Or yung sa ating vector. So, paano makukuha yan? So, kung alam natin buo ay
ay 180 degrees. Tapos ito, phi sub 1. So, makukuha natin yung phi, angle phi. So, 180 degrees minus phi sub 1. No, nakuha natin ito eh. So, therefore, we have 180 minus 33.69. That is 146.31. So, agad na lang siya, no? So, next is the rectangular coordinates of D. So, meron tayo nito, spherical, gagawin natin rectangular. So, from our lecture, we have x is equal to r sine theta cosine phi. So, we have 5 sine 20 cosine negative 70. So, pinalit na lang natin yung mga points. So, x is equal na to 0.585. Then, next, so for y, so we have 5 sine 20, okay, sine theta times sine phi. No, pattern lang naman yan, madali tandaan. Then, ang susi talaga, kabisaduhin mo yung mga relations between rectangular and spherical. So, now we have 5 sine 20 times sine negative 70. So, we have negative 1.607. Andan, mahalaga yung sine. Then, next natin kukunin is yung z. So, z is r cosine 10, theta. So, we have 5 cosine 20. That will be equal na to 4.7. So, meron na tayo ngayon ng rectangular coordinates ni D. Ngayon, ang next na problem is the distance from C to D. So, tandaan na naman direct na formula to get the distance between two points using spherical or cylindrical coordinates. Kaya, pupunta ka ng rectangular. Okay? So, to solve for that, bumalik tayo ng rectangular dito. Okay, di ba? So, magagamit natin itong coordinates na to. So, we have the distance between C and D. Okay, we have square root of CX, or X component ni C, minus D squared plus yung differences ng bawat isa. I-square lang. Tapos, kukunin yung sum. Okay, so substituting the values, we have negative 3 minus 0.585, ayun. Squared plus 2. Okay, 2. Then, minus negative 1.607. So, magiging positive. Squared plus 1 minus 4.7 squared. So, we have 6.289 units. So, ganun lang kadali, no? Okay, next example. So, transform the following vectors to spherical coordinates at the points given. Naku, isipin mo ngayon. Ang mahaba kung kompleto yung vector mo, no? Ba? Vector mo, meron kang x, y, and z components. Pero dito sa example na to, isang vector na yan, x component lang na meron siya, tapos meron ka lang point P. Tapos madali, no? Ngayon, kapag kaalimbawa ang example natin, binuo niya, so we have 10ax plus 10ay plus 10az. Okay, yung bawat isa na yan, i-multiply mo syempre ng a sub x. Ah, sorry, a sub r, a sub theta, tapos a sub phi. Kung ganun yung example. So, bawat isa kukunin mo yung... Okay, for example, meron tayong vector h. So, kukunin mo yung vector... R component ng vector h sa spherical component. So, hr. Tapos, multiply mo pa ng... Okay, gaya nung kanina. So, meron dot product ng a sub x and a sub r plus 10 a sub y dot a sub r. So, matagal itong gaitong problem. A sub z, a sub r. Okay, dot product din. No? Siyempre, hindi na natapos doon. Meron ka pang a sub theta or yung unit vector theta. Meron ka pang h sub theta tapos h sub p. Kukunin mo rin yung dot product sa bawat isa. So, ang gagamitin nga doon, ito. Ito, itong table na to. So, dapat makakabisa nyo yung dot product sa bawat isa. No? So, pag ito yung isang tool sa pag-convert ng vector from rectangular coordinates to spherical coordinate. Okay. So, tuloy tayo sa example natin.
tapos na visit na. Okay. So, example natin. So, letter A muna tayo. So, kung napapansin, naka-rectangular coordinates ka pa sa point na given. So, convert muna natin ng spherical. So, we have R is equal to square root of, okay, yung sum ng squares ng ating rectangular components ng ating point B. So, we have square root of 29 or 5.385 units, no? So, yun yung ating R. Then, wala tayong theta. Solve natin theta. Inverse cosine nung Z, which is 4. Yun. All over yung ating length ng R. Okay, so, nakuha na natin kanina. Pasok lang natin dito. So, we have now, theta is equal to 42.03. So, ito, yung ating phi na mangyayari, kagaya nung sa kanina. So, kasi 2 over negative 3. So, makuha mo ulit 33.69. So, inverse tangent 2 over 3, that is 33.69. So, same concept. So, dahil nasa likod yung x mo, which is negative 3, no? So, 180 minus 33.69 ka ulit. So, we have 180 minus 33.69. So, that is equal to phi is equal to 146.3. Same concept, no? Then, we can get the R component of your vector P. Pangalan natin vector P, no? Yung ating 10ax. So, we have the R component of P. So, we multiply. Kasi ganito sinasabi ko. We get the dot product of A sub x and A sub R. So, pero ko ito kung buo siya na meron kang x, y, and z. A sub x plus A sub y plus A sub z. Imagine just getting the R component, you will get to, you need to get the dot product for each component, no? For A sub R, no? With A sub R, I mean, A sub x dot A sub R, A sub y dot A sub R, plus A sub z dot A sub R. So, nakita natin yung mga katumbas nung A sub x dot A sub R sa table. Okay. So, ganito lang gamitin yun. Huwag kang kakabahan pag ganun. Kahit mahaba pa yan, basta kabisado mo yung table na binigay ko. Okay, so we have a sub x dot a sub r times a sub r, no? Pag ganyan, walang problema, itatabi mo lang yan. Eto, ano yung katumbas ng a sub x dot a sub r? So that is, okay, sin theta cosine phi. Okay, so papalitan mo lang na sin theta cosine phi, then times r. So substituting the values of theta and phi, so, we have 10 sine 42.03 cosine 146.3 times a sub r. So, we have r component of vector p is equal to negative 5.57 a sub r. Okay, so tuloy tayo. So, we have now the theta or theta component of your vector p. So, we get the dot product of a sub x and the or the dot product of the vector. It so happened that yung component lang ng ating vector is x component lang. So, we have the vector, that product with unit vector theta times theta, no? Kasi ito yung theta component, no? Nung yung vector P. So, we have a sub x dot a sub theta. So, that is equal to cosine theta and cosine phi. Pinalitan na natin. So, we have 10 cosine theta cosine phi times a sub theta. So, substituting the values. So, yun lang yung gagamitin natin. Then, lalabas na yung sagot pag pinalit sa calc. So, we have negative 6.18 a sub theta. Then, finally, yung ating phi component of your vector phi. So, that product lang with a sub phi. So, ito, hindi ko pinakita yung derivation pero meron tayo sa table. So, ang ating a sub x dot a sub phi dot is cosine phi, negative sine phi, no? So, we have 10 times negative sine phi times a sub phi. So, mag-isa lang siya, no? Based on sa table. Ito yung table natin, di ba? A sub x and A sub phi, negative sine phi, no?
So, balik tayo. Ay. Ayun. Kala ko nabura yung ano, eh, sulat. So, we have negative 5.5 is a V. So, doon na ba natatapos? Okay, paglilisayin pa natin yan. So, we have now V or P. Vector P is equal now to. Okay, pagsasama-samahin mo lang yung mga components. Negative 5.57 A sa bar minus negative 6 po, minus 16 minus 6.18 A sa theta minus 5.55 A sub phi. So, ito yung ating vector P in spherical coordinates. Okay, now letter B. Ang given naman sa atin is, okay, cylindrical. Okay, so pagkaganito, convert mo lang ng rectangular, no? Wala ka rectang conversion ng cylindrical to spherical. At yung vector mo ngayon, buong vector mo, ang component lang niya, y component, so 10a sub y. Okay. So now we have 10a sub y at point Q, rho is equal to 5, phi is equal to 30, and z is equal to 4. Itong phi, yan na rin yung phi natin gagamitin para sa ating spherical coordinate. Yan na rin yun yung phi. Okay, so let's get the value of x. So we have rho cosine phi, 5 cosine 30. Okay, substituting the values lang. No? Then we have x is equal to 4.33. Then now, for y, so we have rho sine phi, 5 times sine 30. Then we have 2.5. Kompleto na. We get now the R. No? So, substituting the values. Okay. So, we have square root of 4.33 squared plus 2.5 squared plus 4 squared. So, we have 6.403 units. So, ito yung R natin. So, ano na lang ako lang? Meron na tayong phi. Wala pa tayong theta. Okay? So, theta now is equal to inverse cosine. Yung Z natin, which is 4. Tama ba? Dito pala natin ginawa. Z is equal to 4. 4 din siya dito, no? Therefore, okay. Inverse cosine of 4 over yung ating radius here. This is also R, di ba? Okay, so we have theta is equal to 51.34. Okay, stop. Kukunin pa ba natin yung 180 minus yung theta here? So, hindi na. Bakit? Kasi ito ay theta. Tandaan natin, ang ikot natin dyan, bayan yung ating axis. Pag ganun yung ikot dyan, at yan, hanggang dito lang. No? Wala kang negative dyan. Makukuha mo yung eksaktong ikot dito. Okay. Unlike yung sa ating inverse tangent lang ginagamit. So, ang may problema natin doon, puro nasa quadrant 1 lang yung makukuha niya. Medyo bano. Okay. So, now, we have phi. Okay. Purahin ko lang, ha. So, we can get now the R component of our vector Q. Pangalan natin vector Q. So, R component, same lang din. Vector dot product with R component or unit vector R times A sub R. So, we have 10 times sine theta sine phi. So, saan nakuha yan? So, dito. Okay, so A sub y dot A sub r, no? We have sine theta sine phi, no? Madali lang nga, basta nakakabisa nyo na yung pagsosolve or yung table na ito. Okay, so we have, okay, 10 times sine 51.34 times sine 30 times A sub r. So we have 3.904 A sub r. Sana pinipindot nyo rin sa calculator habang sinosolve ko dito para nasusundan. Then we have the theta component of vector Q. Okay, so same lang ng process. We get the dot product of our vector and the unit vector theta. Then we multiply the unit vector theta again. So we have now 10 sine phi cosine theta. Ito, doon lang ulit sa table. So we have equivalent of the dot product of A sub y and A sub theta.
which is sine phi cosine theta. So ito dapat makita ko yung derivation nito. No, doon sa mga iano kung mag-discuss nung derivation. Kasi marami sa inyo nagsesearch lang sa internet. Hindi naman naiintindihan kung paano yun, yung sinerge. Kagaya nung pagkuha ng area ng parallelogram using the diagonals of a parallelogram. Kinopia lang eh. Okay. So, ito ngayon tayo. Substitute lang natin yung values. So, we have 10 sine 30 cosine 51.34 times a sub theta. So, we have 3.123 a sub theta. Then, finally, the q sub phi is equal to 10 a sub y dot a sub phi times a sub phi. Okay, pansin ko saan siyang component. Doon mo lang din kukunin ay dadat product, ano? So, we have now 10 cosine phi. Okay, for a sub y dot a sub phi, ang equivalent na lang natin is cosine phi, no? Then, times a sub phi, substituting the values, 10 cosine 30 a sub phi. So, we have 8.66 a sub phi. So, now, we have, okay, pagkasama-samahin mo lang ulit yung component. So, we have this, our component. So, we have 3.904 a sub r plus 3.123 a sub theta. Then, 8.66 a sub phi. So, ito yung buong vector cube. Pinangalanan ko lang na vector cube, no? So, ito yung buong vector cube mo in spherical coordinate system. Okay, ngayon yung pangatlo, syempre, assignment yan. And, i-upload ulit sa Google Drive. So, pansinin, ano, 10 AZ lang ngayon yan. So, para mas mahirap, ang gagawin ko ngayon, to. Yung assignment nyo, instead of 10 AZ, so, gawin natin ganito. So, yung ating vector, so, pangalan natin vector M, ay, hindi. Para mas masaya, vector B is equal to, okay, so 5ax plus 10ay plus 15az. So, ito ngayon, okay, at point M, which is R, is equal to 4. Theta is equal to 110 is equal to, okay, 110 degrees, and phi is equal to 120 degrees. Okay, ito yung assignment. Kukunin lang yung spherical coordinates dito sa point na to. So, ito madali na kasi yung iyong point M ay hindi mo na kailangan i-convert into rectangular siya and as spherical coordinates na. Okay, so rectal na lang. Pasok-pasok na lang ng values. So, gawin ito, ano? Pinalang muna siguro yung assignment na to ipapasa sa next meeting. Okay, then yung pinapaderive ko, yung dot product table, so kay derivation, i-announce ko kung sino yung mag-derive, mag-discuss sa klase, sa Zoom mismo. Okay, yun na lang muna siguro. Good night sa inyong lahat. Good night na kasi dito sa amin. Okay. Thank you.